po yung sini mga boss. What's up mga boss? Nandito na kami sa inyong harapan ngayon. Kakain po kami ng mangga challenge with chili. O parang nagkikigil lang kami mga boss. So ngayon, kaya na. Let's go! Sarap po nito mga boss. Ah! Salap. Sarap po dito mga boss. Kaya ngayon, parang gusto ko nang babanatan ito. Ahang. Try kung kaya ba ito ubusin namin. Yummy! Talaga. Kaya kung gusto nyo makapiti sa video namin, subscribe and like para piti sa video sa aming channel mga boss. Talaga. Ito mga boss. Lagyan natin sili para lalo sa masarap. Sarap na mga boss. Kaya, comment lang kung anong gusto challenge nyo sa amin. Latok to. Isik lang sa amin to. Iyak sa sarap.
Ah. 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 Yes, dog. Ito, gusto nyo ba? Ah, sarap. Diba sarap ang anggalan talaga sa buhol? Ah. Kaya mga OFW, kung wala kayong mangga, punta kayo dito sa buhol pag-uwi nyo. Sarap dito. Ah. Ah. Talaga. O ano na tayo, para naglalaro ng basketball. Ah. Oh. Ah. Para mabasa yung baba ko. Isa na ko. Ah, ah. Ito. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Sarap. Ah. Ah.